Sugatan ang 7 tao matapos mag-crash ang isang hot air balloon sa puno sa Lithuania. Ligtas naman at nagpapagaling ang mga biktima sa intensive care unit ng Klaipėda University Hospital. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman po sa headlines ngayong Martes ng gabi. Pagbilis ng inflation rate ng Pilipinas nitong April sa 3.8% na itala ng PSA. Halos 40 milyong Pilipino walang access sa formal na water supply. Vladimir Putin nanumpa para sa ikalimang termino bilang Pangulo ng Russia. Inaabang ang launch ng Boeing Starliner na postpone dahil sa safety check. At kilalanin ang mga bigating Hollywood artists na dumalos sa Met Gala 2024. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, muling bumilis ang inflation rate o pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa at nitong Abril ay sumirit sa 3.8%. Ito na ang ikatlong sunod na buwan na bumilis ang inflation. Paliwanag ng PSA, mas mataas ito kaysa noong naitala noong Marso na 3.7%. Mas mababa naman ito kung ikukumpara sa 6.6% noong Abril lang nakaraang taon. Ipinahayag naman ni National Statistician at PSA Chief Claire Dennis Mapa na pangunahin ang food inflation bilang dahil sa pagbilis ng inflation sa bansa. Dagdag ni Mapa na umakyat ito sa 6% mula 5.6% noong Marso. Pero tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na pasok ito sa naging forecast para sa April inflation range na 3.5% hanggang 4.3%. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maipatutupad ang Free Trade Agreement o FTA sa pagitan ng Pilipinas at European Union sa taong 2027. Sa isang mensahe ng Pangulo na binasa ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa isinagawang 2024 European-Philippines Business Dialogue at European Investors Night sa Makati City, ipinahayag ng Pangulo na isang mahalagang hakbang sa pagpapalawig ng trade partnership ng Pilipinas at EU ang negosasyon para maisapinal ang FTA sa 2027. Hindi lamang anya isang kasunduan ang nasabing FTA kundi isang simbolo ng isang pananaw ng dalawang estado para sa isang manigong hinaharap at kolaborasyon. Paliwanag din ng Pangulo na ang projected increase sa trade ng bansa na 6 billion euros ay magbibigay diin sa lawak ng oportunidad sa iba pang sektor ng lipunan. Taong 2017 nang naudlot ang negosasyon para dito matapos mag-alala sa hindi umano'y human rights abuses sa nakaraang administrasyon. Sinabi ng Department of Agriculture o DA na hindi kailangang iba ng gatas mula sa United States sa kabila ng paglaganap ng highly pathogenic avian influenza sa mga dairy cattle sa nasabing bansa. Nagsagawa ang U.S. Food and Drug Administration ng karagdagang pagsusuri sa National Commercial Milk Sampling Study, kabilang sa pagsusuri ang 297 na mga milk samples mula sa market. Pinagtibay nila ang kaligtasan ng commercial milk sa bansa batay sa mga naunang pagsusuri na isinagawa sa 96 retail milk samples. Samantala, nilinaw ni DA Assistant Secretary Constant Palabrica na kapag na-pasteurize na, hindi na nakakaapekto ang avian influenza sa gatas at hindi rin maaaring maipasa ito sa mga tao. Dagdag pa niya na malabong mangyari ang insidente na magkasakit ang mga baka sa Pilipinas dahil wala itong mga dairy cattle. Pinag-aaralan ngayon ng Pilipinas ang pagsasagawa ng aerial mission bilang alternatibo
sa resupply ng mga personnel ng Armed Forces of the Philippines o AFP na nakaistasyon sa military outpost ng bansa sa BRP Sierra Madre sa 2nd Thomas Shoal. Ito po ay para maiwasan ang agresibong maniobra ng mga barko ng China kagaya ng paggamit ito ng water cannon. Ipinahayag ni National Security Council o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na pwedeng magkaroon ng pagbabago sa gagawing resupply mission ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo. Ipinagutos niya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang adjustments kasunod ng panibagong resupply mission sa 2nd Thomas Shoal na kung saan ay binombahan ng water cannon ang barko ng Pilipinas. Sinabi din ni Malaya na dapat asahan ang patuloy na pag-intimidate ng China laban sa Pilipinas, pero ipinunto ng NSC official na hindi matitinag ang bansa at ipagpapatuloy pa rin ito ang mga resupply missions sa mga tropa ng bansa sa 2nd Thomas Shoal. Nitong Enero po, matatandaang nagsagawa na rin ng matagumpay na airdrop mission ng AFP Western Command sa naturang shoal. Ipinahayag ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na higit na sa 40 milyong Pilipino ang walang access sa formal na water supply sa bansa. Finally, the directive of the President this morning was very clear. 40 million of our residents, now Filipinos, do not have access to a formal water supply. They still access water from springs, from creeks, some even rainwater. No, they rely on rainwater for drinking water purposes. Thank you, Marisol. Paliwanag ni DENR Undersecretary Carlos Primo David, kalimitan ng mga Pilipino walang access sa water supply ay ang mga nasa isla at mga bundok. Sinabi ng DENR official na bilang tugon sa direktiba ng Pangulo ay sisimulan nilang tugunan ang naturang problema sa 65 island barangays na nakalista bilang priority. Tiniyak din ni David na kayang resolbahin ito sa pamamagitan ng desalination system o ang pag-convert ng tubig dagat sa fresh water. Meron anyang kagawaran ng modular desalination systems na sinlaki ng container van na kayang mag-provide sa halos 500 pamilya. Inaprubahan naman ng Department of Budget and Management o DBM ang pag-release ng 8 billion pesos upang tugunan ang pagpapatupad ng mga mahahalagang programa ng Department of Health. Kabilang po dito ang medical assistance para sa mga mahihirap at ang health emergency allowance para sa mga health at non-health workers. Ayon sa DBM, ay allocated 2.439 billion pesos para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o MAIP, habang ang public health emergency benefits and allowances o FEBA ay may nakalaang 5.566 billion pesos. Sa ilalim ng MAIP, maaaring gamitin ang pondo para sa hospitalization at medical support ng mga mahihirap at mga pasyenteng kapos sa pinansyal. Kasama na po rito ang inpatient, outpatient, comprehensive checkups, emergency services at iba pa. Saklaw naman ng FEBA ang lahat ng benepisyo ng mga healthcare workers, kabilang na ang one COVID-19 allowance, special risk allowance, COVID-19 sickness and death compensation at iba pang mga benepisyo. Samantala, nakatakdang dumating sa Pilipinas ang karagdagang mga overseas Filipino workers or OFW mula sa Israel sa loob ng linggong ito upang makaiwas sa patuloy na tensyon sa rehiyon. Ayon sa Department of Migrant Workers o DBM o DMW, mayroong 61 OFWs ang inaasang darating mula sa Israel sa darating na Huwebes, ika-9 ng Mayo. Ito ang pinakamalaking bilang ng mga OFWs na sumali sa Voluntary Repatriation Program ng pamahalaan mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng militant group na Hamas noong Oktubre ng nakaraang taon. Simula pa noong nakaraang taon, daan-daang OFWs na ang pumili na bumalik na lamang sa Pilipinas mula sa Israel sa gitna ng mga pangyayaring dulot ng Hamas. Patuloy pa rin ang suporta ng pamahalaan sa mga apektadong Pilipino sa Israel sa pamamagitan ng repatriation at iba pang mga serbisyong tulong.
Iniligay ng Department of Migrant Workers ang kanilang mga migrant workers offices sa Taiwan sa high alert matapos ang 2 lindol na may lakas na 5.9 na yumanik sa isla sa loob lamang ng ilang minuto noong Lunes. Sinabi ng Taiwan Central Weather Administration ng unang lindol ay tumama dakong 5:45 ng hapon at 7 minuto pagkatapos naganap ang ikalawang lindol at parehong tumama sa katimugan ng Hualien County Hall. Ayon sa ahensya, walang kaagad na naiulat na pinsala sa mga overseas Filipino workers. Subalit, nagtaguyod sila ng mga komunidad ng mga Pilipino sa Taiwan upang alamin ang kalagayan ng mga OFWs. Kasalukuyan silang nakikipagtulungan sa Overseas Workers Welfare Administration at sa Manila Economic and Cultural Office na masusing nagmomonitor sa sitwasyon. Sinabi rin ng DMW na maglalabas sila ng karagdagang mga updates kung kinakailangan. Susunod, impluwensya ni Xi Jinping daan sa tigil gyera sa Ukraine. Russian President Vladimir Putin nanumpa bilang presidente. At dating Security Minister ng Panama nahalal bilang Pangulo. Detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. Why do you dance? Since I can remember, I've wanted to dance. Because it's always been a part of my life. It was there with my mom when I was a baby. And it's here now thanks to Odette. It allows me to live. To be myself. Ngayong linggo, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Milyong pasasalamat sa inyo mga ka-Net 25 dahil umabot ng 1 milyon ang mga subscriber ng Net 25 YouTube channel. Let's subscribe together here on Net 25. Ang salitang bansa ay tumutukoy sa isang pampulitikang estado o nasyon o teritoryo nito. Nagmula ang salitang bansa sa salitang Sanskrit na vamsa na nangangahulugan ng lahi, saling lahi o kaangkanan. Base sa ating pag-aaral, may 4 na aspetong kailangan para matawag na ganap ang isang bansa. Una na, ang tao o grupo ng taong naninirahan sa loob ng bansa na matatawag din nating populasyon. Pangalawang, teritoryo o lawak na lupain, katubigan, himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Ito din ang lugar na tinitirhan ng tao. Pangatlo, ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na bumubuo ng layunin at nananatili sa kaayusan ng isang bansa upang mapanatili ang sibilisadong lipunan sa loob ng kanilang teritoryo. Huli dito ang sovereignty o ang soberanya. Ito ang kapangyarihan ng pamahalaang mamuno sa kanyang nasasakupan. Ito din ang kalayaang makapagpatupad ng mga sariling programa. Kasama na dito ang pinakaimportanteng aspeto ng pagkakaroon ng soberanya ng isang bansa, ang abilidad na makipag-ugnayan o pumasok sa kasunduan kasama ng iba pang mga bansa sa international community.
Kung tumutok tayo sa balita ng mga nakaraang araw ay mapapansin niyong mainit na usapin ngayon ang anyang handshake deal na pinasok ng dating administrasyong Duterte at ang kinakalat ngayon ng Embahada ng China na new model deal tungkol sa Ayungin Shoal. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela at iba pang mga nakasama sa dating administrasyon ay wala umanong handshake deal na naganap sa pagitan ng Beijing at ng Pilipinas. Kailangan natin itong bigyan ng importansya dahil mula Mischief Reef hanggang Scarborough Shoal, ilang beses nang hinamon ng China ang karapatan ng Pilipinas sa sarili nito mismong teritoryo. Taong 1995 hanggang 1996, unang beses na nagtayo ang China ng mga estruktura sa panganiban o Mischief Reef na noon pa man ay tinatawag nating terra nullius na sa Ingles ay territory without a master o neutral land. Nakalagay sa librong Sharing the Resources of the South China Sea at sa isang New York Times article na inilathala noong Pebrero 19, 1995 sa ilalim ng pamagat na Manila Seas China Threat on Coral Reef ang unang naiulat na insidente kung saan kinulong ng Philippine Armed Forces ang nasa 55 na mangingisda na galing China na nagtangkang magtayo ng anilay bahay sa panganiban o Mischief Reef. Sa paghihiganti naman ay nanghuli naman ng Chinese Navy ng 35 Filipino fishermen sa bandang Spratlys na tinatawag nating Kalayaan Group of Islands noon. Noong Pebrero 8, 1995 naman ay inakusahan ng Pilipinas ang China sa paglabag ng international law sa pagdestino nila ng armed vessels at tuluyang pagtirik ng isang military-like structure sa Panganiban Reef o tinatawag ng Mischief Reef. Makikita natin sa mapa na galing sa isang strategy research project ng US Army War College, ang Panganiban ay bahagi ng Kalayaan Island Group sa South China Sea na may mga bahaging inaangkin di lang ng Pilipinas at China kundi maging ng Taiwan at Vietnam. Nasa 127 nautical miles lamang ang layo nito sa Palawan at sakop ng 200-mile Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas kumpara sa mahigit 1,600 nautical miles na distansya nito sa China. Nangyari ito 2 taon lamang matapos tuluyang umalis ang mga Amerikano sa mga base militar ng Pilipinas. Ang mga kubo na sinabi ng China noon na nagsisilbing silungan lang daw ng kanilang mangingisda, isa na ngayong military garrison ng China. April 2012 naman ang magkagirian ng mga barko ng Pilipinas at China sa Panatag o Scarborough Shoal na kilala rin bilang Bajo de Masinloc. Nagsimula ang lahat ng nasabat ng barko ng Philippine Navy ang ilang barkong pangisda ng China na may dalang illegal live corals at giant clams. Pero pinigilan sila ng mga Chinese Coast Guard pinigilan ng Chinese Coast Guard ang Pilipinas na hulihin ang mga mangingisda. Pumalit sa barko ng Philippine Navy ang barkong sibilyan ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para maibsan ang tensyon matapos magreklamo ang China na barko ng militar ang ipinadala ng Pilipinas. Pero kalaunan, humigit kumulang 80 barko ng China ang pumalibot sa lugar. Mahalagang malaman ang Bajo de Masinloc ay hindi kabilang sa inaangkin ng anumang bansa bago ang 2009 nang igiit ng China at Taiwan ang pag-aari nila sa halos kabuuan ng South China Sea na sakop ng tinatawag nilang 9-dash line. Ang pagtanggi ng China na iatras ang 3 natitirang barko ang naging mitsa para isulong ng administrasyon ng kaso laban sa China sa Arbitral Court sa The Hague, Netherlands na naisampa ang kaso noong January 2013. Bago ito, opisyal na pinangalan ng West Philippine Sea ang tubig na saklaw ng Luzon Sea, Kalayaan Island Group at Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong Setyembre 2012. Ang Scarborough Shoal ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas na nasa 124 nautical miles kanluran ng Zambales. Pero giit ng China, sila ang may-ari nito na tinawag nilang Huangyan Island dahil sila umano ang nakadiskubre ng lugar noong Yuan Dynasty. July 2016, isang buwan matapos maluklok si Duterte, nagpasya ang Arbitral Court na walang basehan o karapatan ng China na angkinin ang halos kabuuan ng South China Sea. Ang Scarborough ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas na nasa 124 nautical miles kanluran ng Zambales. Pero giit ng China, sila ang may-ari nito na tinawag nilang Huangyan Island at Renai Reef. Tungkol naman sa Mischief Reef, sinabi ng tribunal na sakop nito ng EEZ o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Nilabag din daw ng China ang sovereign rights ng Pilipinas sa lugar ng magtayo ito ng mga estruktura at artipisyal na isla sa Mischief Reef at mangisda ang mga Chinese nang walang pahintulot ng Pilipinas. Ngayon at 8 taon na ang nakalipas ay patuloy pa rin ang China sa pagtutulak ng kanilang agenda na kinumisyon di umano ng Emperor ng Yuan Dynasty noong 1279 ang Sea Survey para sabihan ng Mischief Reef or Scarborough Shoal kung tawagin ay sumasailalim sa jurisdiksyon ng China. Ngunit makikita natin na maraming iba't ibang bansa sa Asia ang may historical claim at matagal nang nangangalakal gamit ng ruta ng West Philippine Sea, dagdag na ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na formal na wala talagang formal claim ang kahit sinong bansa ang parte ng West Philippine o South China Sea sa kahit anong bansa. Kung kaya't whether by hand or by hard or soft power nga ay dapat na iaayon din natin ang respeto at formal na diskurso sa isa't isa pagdating sa yamang dagat at hindi dapat pinapairal ang pansariling interes o pasimpleng pananako pagdating sa terra nullius kung tawagin dahil ang kayamanan nito ay pinaghahatian nating lahat. Sa iba pang balita, hinikayat ni French President Emmanuel Macron at European Union Commission President Ursula von der Leyen si Chinese leader Xi Jinping na gamitin ang impluwensya nito para matigil ang giyera sa Ukraine. Ipinahayag ito ng dalawang lider sa isinagawang trilateral meeting sa Paris kasama si Xi. Ipinunto rin ni Macron at von der Leyen ang pagtanggap ng China sa patas na global trade rule na pinaiiral na merkado sa Europa. Sa bahagi po ni Xi, sinabi niyang mananatili itong neutral patungkol sa crisis sa Ukraine. 关于乌克兰危机，中方已经多次阐明立场。中国既不是危机的制造者，也不是当事方、参与方，但我们没有隔岸观火，而是一直在为实现和平发挥积极作用。 Subalit, nagbabala naman ito sa mga gustong gamitin ang issue sa Ukraine laban sa China. 同时，我们反对利用乌克兰危机甩锅抹黑第三国，煽动新冷战。 Ang state visit ni Xi ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-60 taon ng pagkakatatag ng diplomatic relations ng France at China. Ito ang unang visit ni Xi sa Europa mula noong taong 2019. Ipinag-utos ni Russian President Vladimir Putin ang mga pagsasanay sa nuclear weapons sa kanyang mga sundalo na nakatalaga sa boundary ng Ukraine matapos sa mga banta mula sa France, United Kingdom at United States. Kasama sa nasabing drill ang mga aircraft at naval force upang mapalakas ang kanilang potensyal na depensa. Nilinaw din ng Russia na ang US at ang kanilang mga European allies ay nagtutulak sa mundo patungo sa digmaan sa pagitan ng mga nuclear powers. Ito ay dahil sa pagsuporta ng mga ito sa Ukraine sa pamamagitan ng tens of billions of dollars ng armas, ilan sa mga ito ay ginagamit laban sa teritoryo ng Russia. Wala pang kapangyarihan ang gumamit ng mga nuclear weapons sa digmaan mula nang inilunsad ng US ang unang atomic bomb attack sa mga lungsod ng Japan na Hiroshima at Nagasaki noong 1945. Nanumpa si Russian President Vladimir Putin bilang Pangulo sa isang marangyang seremonya sa Kremlin para sa kanyang record na 5 termino. Si President Putin ay namumuno na sa Russia ng halos 25 taon. Nakuha ni Putin ang panibagong 6 na taong mandato noong Marso matapos ang presidential elections na walang sino mang opposition. Sa panahon ng seremonya ng pagpasok sa tungkulin, sinabi ni Putin sa mga opisyal na ang pagiging presidente ng Russia ay isang malaking tungkulin. Dagdag ni Putin, ang Russia ay magiging mas malakas pagkatapos ng isang mahirap na panahon. Уверен, мы достойно пройдем через этот трудный, рубежный период. Станем еще сильнее и обязательно реализуем долгосрочные планы и масштабные проекты, направленные на достижение целей развития.
Sinabi rin niya sa kanyang talumpati na ang Russia ay bukas sa pagpapalakas ng kooperasyon sa kanyang mga kapitbahay sa baging multipolar na mundo. Isang sundalo ng US Army ang detain sa Russia dahil sa di umano'y criminal misconduct. Ayon sa White House, alam nila ang tungkol dito. Si Rosel Feria para sa report. Reports breaking this last few minutes that a U.S. soldier has been detained in Russia. This apparently happened in the last few days. The reporting is he had been stationed in Korea, traveled to Russia on his own. He's being accused of some sort of theft. Is the administration aware of this report? Yes. What can you tell us about what happened? I can't really say much about it right now, Jonathan. I hope you can understand that. And certainly it's a better question put to our DoD colleagues, but we are aware of this case. Ayon kay U.S. National Security Council spokesperson John Kirby, alam ng administrasyon ang tungkol sa Amerikanong sundalo na nakadetain ngayon sa Russia. Ayon sa mga ulat, ang sundalo ay inakusahan ng pagnanakaw. Ayon sa mga ulat, sinasabing nagpahayag si Army spokesperson Cynthia Smith na ipinaalam ng Russian Federation sa US State Department ang ukol sa detention ng sundalo. Ito ay ayon-anya sa Vienna Convention of Consular Relations. Ani Smith, nasabihan na ang pamilya ng sundalo at binibigyan anya ng akmang consular support ang sundalo na nasa Russia ngayon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagdiwang naman sa kalye ng Rafah sa Gaza Strip ang mga taga-Palestine matapos ipahayag ng Hamas na tinanggap na nito ang ceasefire proposal mula sa mediators na Egypt at Qatar. Asi Sakmar para sa balita. Busina, sigawan at palakpakan ang maririnig sa kalyeng ito sa Gaza Strip. Nagdiriwang ang Palestinians matapos nilang mabalitaan ang pagsang-ayon ng Hamas sa truce deal na inihain ng mediators. Ayon sa mga nagdiriwang, masaya sila sa aksyong ito at umaasang makakauwi na sila sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ng mga ito, hindi na kaya ng mga tao ang karahasan. Umaasaan niya sila na magtuloy-tuloy na ang pag-aayos na ito sapagkat sila ay pagod na sa giyera. Ayon naman sa Israel, magpapadala ito ng delegasyon upang makipag-usap sa mediators ukol sa truce deal na tinanggap ng Hamas. Ngunit ayon sa Israel, ang deal na ito ay malayo sa kagustuhan ng bansa. Sa kabila nito, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapadala sila ng delegasyon. Dagdag pa ni Netanyahu, nagdesisyon na ang War Cabinet ng Israel na ituloy ang planong pag-atake sa Rafah upang magpabilis ang pagpapakawala sa hostages. Samantala, nananawagan si United Nations Chief Antonio Guterres na humakbang ng malaki ang Israel upang maisakatuparan ang truce at tapusin na ang paghihirap ng marami sa Gaza Strip. Dagdag pa ni Guterres, nag-aalala siya sa tila itutuloy na pag-atake ng Israel sa Rafah. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinusuri na ng Estados Unidos ang tugon ng Hamas sa ceasefire proposal. Ito ay habang nananawagan din ito sa Israel na huwag nitong atakihin ang lungsod ng Rafah sa Gaza. Rose Papa Angeles para sa detalye. Tiniyak ni U.S. Senate Department spokesperson Matthew Miller na naglabas na ng tugon ng Hamas ukol sa ceasefire deal. Ani Miller, sinusuri ito ngayon ng kinatawan ng U.S. na si CIA Director Bill Burns kasama ang partners sa rehiyon. We will be discussing this response with our partners over the coming hours. We continue to believe that a hostage deal is in the best interests of the Israeli people. It's in the best interest of the Palestinian people. It would bring an immediate ceasefire. It would allow increased movement of humanitarian assistance, and so we're going to continue to work to try to reach one. Hindi din detalye ni Miller ang laman ng tugon ng Hamas, ngunit sinabi nitong sinuportahan ng US ang isang deal na magpapahinto sa labanan at magpapakawala sa hostages. Ayon naman sa militanteng grupo, ang tugon ay pagtanggap nila sa ceasefire. Dagdag pa ni Miller, ang hostage deal ay makabubuti sa Israel at sa Palestine. At habang sinusuri ng US ang nasabing tugon, nananawagan muli ito sa Israel na huwag ituloy ang plano nitong atakihin ang Rafah matapos mag-issue ang Israeli military ng evacuation orders. And we believe a military operation in Rafah right now would dramatically increase the suffering of
of the Palestinian people would lead to an increase in loss of civilian life, would dramatically disrupt the delivery of humanitarian assistance. Rose Papayangeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Jerusalem naman, nagprotesta sa harap ng bahay ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga laban sa giyera sa Gaza. Ani mga ito, dapat tapusin na ng Israel ang pakikipaglaban nito ngayong tinanggap na ng Hamas ang ceasefire proposal. May Fanway Zaragoza para sa detalye. Ayon sa mga demonstrador, nangangamba sila na kung hindi aayunan ng Israel ang truce proposal, libo-libong katao pa ang mamamatay kung itutuloy nito ang pag-atake sa Rafah. I think that Hamas, which is a very vicious terror organization, knows that if they will agree, our government will have to show its cards, as you say. And I think that our government is not willing to cease fire. And that's why I'm so worried. I think our government is about to enter Rafah. And this will be a death sentence for the hostages and as well for our soldiers and for many, many, many Palestinians. Dapat na umuo na rin ang Israel sa deal, makipag-usap at gawin ang lahat para makauwi na ang hostages. It doesn't do anything anymore. It doesn't help. Way much more people died, and we can get agreements that will make the life of the people here between the river to the sea way better, Israelis and Palestinians. Anila, masyado nang matagal ang gyerang ito at masyado na ring marami ang nasawi. Dagdag pa ng protesters, tutol sila sa tila kagustuhan ng Israel na ituloy pa rin ang gyera. Ito anya ay papatay hindi lamang sa mga Palestino, kundi sa mga sundalo ng Israel, pati na sa hostages na hanggang ngayon ay bihag ng Hamas. We bombed the hell out of everybody, including our own hostages. So this is it has only political purpose, has nothing to do with security. Sa kabila ng pagtanggap ng Hamas sa ceasefire deal, nagpahayag ang Israel na itutuloy nito ang pag-atake sa Rafah. Sa katunayan, naglabas na ng evacuation orders ang Israeli military para sa mga Palestinong nasa Rafah. May Fanway Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, nagbabala ang France na humaharapaan niya ang bansa sa lumalaganap na anti-Semitism o panghuhusga sa Jewish community. Narito ang report ni Chantel Santos. Nagpahayag si French Minister Gabriel Attal na malinaw na humaharap ngayon ang France sa malaking alon ng anti-Semitism. Anya ang along ito ay mas nakababahala, mas malakas, mas tumatagal, mas marahas at mas laganap kumpara sa nakaraang mga taon. At alam anya ng lahat kung saan galing ang along ito. Samantala, nagbabala rin ang Anti-Defamation League o ADL na nanganganib ang kinabukasan ng buhay ng Jewish community sa kanluran. Ito anya ay nang magsimula ang giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Ayon sa ADL, mataas na ang anti-Semitic incidents bago pa man ang giyera, ngunit lalong lumala ito nang magsimula ang labanan. Ayon sa ADL, mahigit sa 7,500 incidents ng anti-Semitism sa US noong 2023 kumpara sa halos 3,700 incidents noong 2022. Sa France naman, ang bilang ng anti-Semitic attacks ay tumaas mula sa 436 noong 2022 sa 1,676 noong 2023. Kabilang dito ang physical assaults. Sa Britain naman, mula 1,662, tumaas ang anti-Semitic incidents ng 4,103. Ang ADL ay ang pangunahing Jewish advocacy group. Chantal Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matapos magdesisyon ng Israel na ipasara ang opisina ng Al Jazeera sa bansa, sinabi ng English News Director ng himpilan na magsasampa ito ng legal action hanggang sa dulo. Yolanda Aspiras para sa detalye. Kinumpirma ni Al Jazeera English News Director Salih Nem na lalabanan nito ng legal hanggang sa dulo ang pagpapasara ng Israel sa opisina nito. We are going to follow every legal path for sure. If there is any possibility for challenging that decision, we are going to pursue it until the end.
we are going to actually ask for, if there is a possibility, the equipment which were confiscated, the loss that we suffered from stopping our broadcast. All of that is subject matter for legal action. And of course, we have a legal department and the management who will take care of that. Sa X, ipinahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ipasasara nito ang Al Jazeera sa bansa. Inakusahan ni Netanyahu ang Al Jazeera na himpilang tuso o incitement channel. Noong linggo ni-raid ng Israeli police ang opisina ng Qatari broadcasters sa Jerusalem. Aninem ang pagpapasarang ito ay aksyon na parang noong 1960s kaysa pang 21st century. Isinalaysay din ni Nem ang sinapit ng mga mamamahayag dahil sa gyera ng Israel sa Gaza. Anya, responsibilidad nila na ibalita kung ano ang tunay na kalagayan ng gyera. But this conflict is deadly for journalists, and Al Jazeera has lost a few people. Their families have suffered from that. So that's really different than other conflicts in this sense. In total, I think it's known now that more than 120 journalists were killed during this conflict, and that's not something that we just report lightly. As journalists, we have to be wary and careful and alert the people of the nature of the war that's going on. Ang bansang Qatar, kung saan nakabase ang Al Jazeera, ay isa sa nakikipagnegosasyon ukol sa truce as hostage release deal sa pagitan ng Israel at Hamas. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ang former Security Minister na si Jose Raul Molino na lumitaw mula sa isang magulong kampanya ay binoto upang maging susunod na Pangulo ng Panama. Sa gitna ng record na bilang ng mga bumoto, si Molino ay nanalo ng 34.3% ng mga boto, sinundan ni lawyer Ricardo Lombana na may 24.8% at dating Pangulong Marta Torrijos na may 16%. Si Molino ay naging kandidato lamang noong Pebrero nang siya ay pumalit sa dating Pangulo na si Ricardo Martinelli na tumakas sa Embahada ng Nicaragua sa Panama City matapos na pagtibayin ang kanyang hatol para sa money laundering. Ang bagong Pangulo mismo ay nanganib na ma-disqualify ng Supreme Court hanggang 2 araw bago ang botohan noong linggo dahil siya ay naging kandidato nang hindi dumaan sa mga primarya ng partido. Ngayon, kailangan niya magbuo ng mga coalition at humarap sa naglulupong ekonomiya, dagdag pa sa tagtuyot na nagbawas sa bilang ng mga barko na dumadaan sa Panama Canal. Sa kanyang victory speech, sinabi ni Molino na ang kanyang pamahalaan ay tatanggap ng business at investment ng hindi nakakalimot sa mga nagugutom at nangangailangan ng tubig sa buong bansa. Susunod, hot air balloon sa Lithuania nag-crash. Safety check ng Boeing Starliner, prioridad sa launching. At mga Hollywood stars rumampa sa Met Gala 2024. Iba pang mga detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya.
Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Sugatan ngayon ang 7 katao sa Lithuania matapos mag-crash ang hot air balloon na kanilang sinasakyan. Makikita sa isang local footage ang hot air balloon at ang pagtama nito sa puno patungo sa bahay ng ilang residente sa lugar. Ayon naman sa mga otoridad ay isang babae ang nagpapaandar sa hot air balloon. Subalit dahil sa pagbabago ng hangin ay nawalan siya ng kontrol dito. Sakay naman ang hot air balloon ng 4 na pasahero at isang piloto habang 2 bata na hindi pasahero ang tinamaan. Nako, sa ngayon ay ligtas na. At nagpapagaling ang mga biktima sa intensive care unit ng Klaipeda University Hospital. Natabunan ng putik at nasira ang nasa 30 bahay sa Colombia bunsod ng malakas na pagragasa ng mudslide. Ilang oras bago naganap ang mudslide ay inanunsyo ni Mayor Oscar Andres Cuervos ang evacuation sa higit 100 pamilya sa bayan ng Zarcitos dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan. Kita naman sa video ang pagkakataon ng pagragasa ng putik sa lugar. Inanod at tinangay ang ilang bahay sa bayan hanggang tuluyan itong matabunan ng lupa. Nagsagawa naman ng rescue efforts ang lokal na pamahalaan ng Zarcitos para iligtas sa mga residente na stranded matapos ang mudslide. Sa isang nakababahalang report, sinabi ng United Nations Office on Drugs and Crime o UNODC na lumalaganap ang drug trade sa Ecuador at ang resulta nito ay hindi kanais-nais para sa mga taga-roon. Jeff Sanidad para sa report. Nagbukas ng bagong branch ang UNODC sa bansang Ecuador at sa isang pahayag sinabi ni UNODC Executive Director Gada Wally na ang paglaganap ng droga sa bansa ay nagdulot ng pagtaas ng bilang ng pagpatay o homicide doon. Anya, 80% ng mga pagkamatay sa Ecuador ay maiuugnay sa organized crime. The illicit drug trade, and particularly cocaine trafficking, is expanding globally and in the regions, and has triggered criminal competition and converged with other organized crimes, sparking violence in Ecuador's streets and prisons. The consequences have been deadly for Ecuadorian people. The country's homicide rate was more than 6 times higher in 2023 than it was just 5 years ago, and at least 80% of homicides are attributed to organized crime. Dagdag pa ni Wally, ang pananalbahing ito ng mga kriminal ay tumatago sa deforestation, illegal mining, pati na sa krimen laban sa mga hayop. Ayon naman kay Ecuadorian Foreign Minister Gabriela Summerfield, malaking tulong ang UNODC upang mabawi ng bansa ang kapayapaan at seguridad. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon sa mga English researchers, posibleng nagdala ng leprosy ang mga squirrels sa mga Briton ng medieval era. Si Judel Alipio para sa detalye. Sa pag-aaral ng mga researchers ng University of Leicester, posibleng maging carrier ng sakit na leprosy ang medieval red squirrel sa mga Briton. Ang leprosy ay isang nakakahawang chronic disease sa mga tao na kung saan ay inaatake nito ang balat, ugat at mucous membranes nito.
Paliwanag ng mga researchers na may related strains ng bacteria nito ang natagpuan nila sa mga naturang rodents. Pero tinayak naman ni Dr. Sarah Inskip na kahit ilan sa mga modern red squirrels ay may bacteria din tulad sa mga medieval na rodents, ay wala pa namang napaulat ng transmission nito sa mga tao at mababaan niya ang risk nito. Samantala, paliwanag naman ni Dr. Stephen Walker, isang associate professor sa London School of Hygiene and Tropical Medicine, na may sa ilang pagkakataon may parte ang isang hayop sa paglaganap ng leprosy. Pero nananatilian niya dapat mabisang pag-aralan pa ang bagay-bagay ukol sa pagkahawa ng iba sa sakit kung pagbabatayan ang pambuong mundong iskop. Judel Nicole Alipio from London, United Kingdom, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbayad ng $6.48 billion ang Johnson & Johnson upang aregluhin ang libo-libong kaso ng top cancer claims laban sa kanila. Ang nasabing paunang bayad ay magbibigay ng pahintulot sa Johnson & Johnson na lutasin ang mga ikinaso sa kanila sa pamamagitan ng third bankruptcy filing of a subsidiary company. Sisimulan din ng Johnson & Johnson ang 3-month voting period sa pag-asang makakakuha ng consensus mula sa mga plaintiffs. Ito ay upang tuldukan na ang lahat ng kasalukuyan at panghinaharap na ovarian cancer claims. Matatanda ang idinimanda na mahigit 50,000 na individual ang Johnson & Johnson. Ayon po sa mga claimants, ang baby powder at iba pang talc products ng Johnson & Johnson ay naglalaman umano ng asbestos na nagiging sanhi ng ovarian cancer. Pinabulaanan ng Johnson & Johnson ang mga nasabing alegasyon at sinabing walang matibay na basihan ang mga claimants laban sa kanilang mga produkto. Pinahintulutan naman ng isang Russian court na kumpiskahin ng $13.34 million ng JP Morgan at Commerzbank. Ayon sa court records, may pondong inilagay ang TransCapital Bank sa isang JP Morgan account. Dahil sa sanctions ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito, inilipat ng JP Morgan ang pondo ng TransCapital Bank sa isang escrow account. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang JP Morgan at Commerzbank. Tumanggi ring magbigay ng komento ang TransCapital Bank sa desisyon ng korte. Dalawang oras na lamang bago ang launch ng Boeing Starliner ay na-postpone po ito dahil sa umusbong na safety issue na nalaman ng NASA. Buwaba sa spacecraft ang dalawang astronauts ng Starliner crew na sina Butch Wilmore at Sonny Williams dahil sa nakalata ng mga engineers ng NASA ang malakas na tunog ng liquid oxygen sa relief valve ng Atlas V rocket. Ito kasi ang aparatus para maparipad ang capsule patungo sa orbit. And so we saw the self-regulating valve on the lock side had a bit of a buzz, and so it was moving in a strange behavior. The flight rules had been laid out for this flight ahead of time. With the crew at the launch pad, the proper action was to take the scrub, and United Launch Alliance team did a great job of assessing the data, talking through various options, and put us into a scrub condition. So I really commend the team for making that tough call. It was really impressive to watch them work through the problem. Now we'll take the next day or so to look at the data and to recommend the next course of action. Nagsagawa na ng maintenance ang mga engineers ng NASA para malaman ang sanhi at lawak ng naging pagkasira sa valve parts ng rocket. Tiniyak naman ng NASA na nasa mabuting kalagayan ang mga astronauts na sakay ng rocket. Samantala, sinabi ng United Launch Alliance o ULA na tuloy ang launch ngayong linggo. Ayon sa pahayag ng ULA, ang susunod na launch attempt ay posibleng maganap sa araw ng Biyernes. Hindi na makakasama ang United States sa SailGP racing sa Bermuda ngayong weekend matapos ang pagbagsak ng F-50 catamaran na nagtamo ng labis na pinsala.
Bumaligtad ang US team sa ikatlo at huling practice race sa Bermuda Training Day kung saan ay nasabayan ang pagbagsak rin ng mga miyembro ng team mula sa bangka. Sa kabila ng disgrasya, lahat ng miyembro ng team ay ligtas at walang malubhang pinsala ang naiulat. Gayunpaman, matapos ang pagsusuri, sinabi ng SailGP Tech Team na ang pinsalang naidulot sa pakpak ng F-50 ay sobrang laki upang maayos sa oras para sa karera. Iniulat ni US CEO and strategist Mike Buckley ang insidente bilang isang high-speed crash. Idinagdag pa niya na lubos na nadismaya ang team dahil sa nangyari. Ngayong tanggal ng US team, ang F-50 fleet ay binubuo ng 9 na international teams na maglalaban-laban sa tubig upang simulan ang opisyal na karera sa ika-4 ng Mayo. Matagumpay na naisagawa ang Met Gala 2024 nitong May 6 na inaabangan ng mga tao para sa mga naggagandahang outfits ng mga bigating artista ng Hollywood. Naganap ang pinakamalaking gabi ng pagtitipon ng mga fashion icons sa Metropolitan Museum of Art, fashion na may temang Sleeping Beauties, Reawakening Fashion at dress code na The Garden of Time. Kinikilala naman ang Met Gala bilang exclusive event para sa taunang fundraising na mapupunta sa Metropolitan Museum of Art Costume ng Manhattan. Ayon sa Vogue ay nasa mahigit sa 450 celebrities ang kanilang inimbitahan sa taunang pagtitipon na isinasagawa sa unang Lunes ng Mayo. Dagdag pa rito ay kinakailangan muna na makatanggap ang artista ng imbitasyon mula sa Global Editorial Director ng Vogue na si Anna Wintour bago sila tuluyang magbayad ng $75,000 para makapasok sa araw ng event. Samantala, pinangunahan ni Wintour ang naturang event kasama ang mga hosts si Jennifer Lopez, Chris Hemsworth, Zendaya at Bad Bunny. Nagningning din sa pagtitipon ng ilan sa mga inaabangang artista gaya ni Gigi Hadid, Ariana Grande, Lana Del Rey, Nicki Minaj, Doja Cat, Cardi B, Dua Lipa at marami pang iba. Samantala naglabas ng bagong kanta na Moonlight ang P-pop boy group na SB19 nitong May 3. Nangunguna po ito ngayon sa top music charts ng 9 na mga bansa. Nakuha ng Moonlight ang top spot ng mga music charts sa Pilipinas, Singapore, Hong Kong, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Indonesia, Cambodia, Bahrain at Qatar. Bukod dito ay nasa ika-10 pwesto na rin ng iTunes sa buong mundo ang kanilang bagong kanta. Ayon po sa SB19 ay ginawa nila ang kanta sa tulong ng United States-based producer na si Ian Asher at ng Chinese electronic producer na si Terry Zhong. Dagdag pa nila, binubuo ang kanta ng Moonlight kasabay ng kanilang pagtatag tour sa US noong 2023. Samantala, umabot na sa 1.3 million ang views ng music video na Moonlight at naghahanda naman ngayon ang mga miyembro na sina Pablo, Josh, Stel, Justin at Ken para sa kanilang 2-day concert ng pagtatag tour sa Manila. Ay nako, sana all. Isang lalaki ang nakabili ng isang pares ng Cartier earrings halagang $13 o 749 pesos lang po yan sa halip na $13,000 o 749,000 pesos. Nabili ni Rogelio Villarreal, isang Mexican doctor, ang nasabing pares ng hikaw sa Instagram ng Cartier. Kwento ni Rogelio na windango na shock siya sa bagsak presyong hikaw kaya agad niyang binili ang gold and diamond earrings. Pero tumanggi ang kumpanya na ibenta kay Rogelio ang pares ng hikaw. Sinabi ng kumpanya na aksidente silang nagkamali sa pag-post ng presyo at out of stock daw ito. Sinubukan pa ng kumpanya na bigyan si Rogelio ng isang leather card holder. Tumanggi si Rogelio at nagsampa ng complaint sa Federal Consumer Protection Agency ng Mexico. Kinatigan naman siya ng ahensya at inutusan ng kumpanya na ibigay kay Rogelio ang binili nitong $13,000 na hikaw. Samantala, sabi nga po ng nakararami, lalo na matatanda, kahit walang nakakakita,
piliin mong maging mabuti. Ganito ang ginawa ng isang 9-year-old Louisiana boy na si Kelvin Ellis Jr. Hindi siya nagdalawang isip at ibinigay sa isang homeless man ang natitira niyang $1. Ang $1 na ito ay ibinigay pa ng mga magulang ni Kelvin sa kanya dahil sa mataas niyang grade sa school. Kung iisipin, pwedeng gastusin ni Kelvin ang nakuha niyang $1 reward. Pero mas pinili ni Kelvin na tulungan si Matt Busbys, isang lalaki na natutulog sa labas ng coffee shop. Ang hindi alam ni Kelvin, hindi pala homeless man si Matt, kundi ito ay isang milyonaryo at nagmamay-ari pa ng sports goods company. Ang kabaitan at compassion ni Kelvin ay nagbigay inspirasyon kay Matt. Kaya niyaya niya ang bata na mag-shopping spree sa kanyang sports goods store sa loob ng 40 seconds. Ano kayang nakuha niya sa loob ng 40 seconds? Pero bukod sa mga damit ay nakuha rin ni Kelvin ang isang bago at kakaibang bike na gawa ng kumpanya ni Matt. Ay, nakakatuwa naman si Kelvin, ano? Oo. Sa totoo lang kasi, yung tayo, di ba? Tayong mga tao, nagsisimula naman tayong busilak ang puso eh. Kaya lang samot-saring impluwensya habang lumalaki tayo, may mga bagay na na-unlearn natin as we get older at habang nakaka-experience tayo ng kung ano-anong bagay, di ba, Ricky? Tama. Pero talagang naman, ang ating huling mga balita, mapapasana all ka, Oo. no? Napakabilis ni Kevin din, ha? Oo, In totoo. 40 seconds, marami siyang nakuha. Pero it just goes to show also, kasi favorite ko yan, Nina, ang pampatulog ko minsan manood ng mga reels. Oo. Napakarami din talagang good Samaritans. At minsan makikita mo nga yung huli ng, kumbaga, centavo o dollar ng mga tao. Pag halimbawa may nanghingi ng tulong para kunwari sa nanay nila na may sakit. Kunwari magbebenta ng pakwan for $20, di ba? Tapos nagbigay naman yung isang homeless man na nakita ko talaga. Ayun, nabigyan siya ng reward din. So these stories are very inspiring also that, you know, kindness still exists. Goodness still exists. Totoo. Tsaka alam mo, totoong kahanga-hanga kasi hindi mo naman sasabihing mayaman yung bata, kundi siya ay, konti lang ang pera niya. Meron nga lang siyang $1 na ibinigay sa kanya. Pero hindi niya ipinagkait yun sa tingin niyang taong nangangailangan ng tulong. Buong puso niyang binigay, hindi siya anong tawag doon? Nag-atubili, di ba? Hindi nag-atubili, kundi pusang loob at maluwag sa puso. And that is one of the gifts of being childlike, which we hope na patuloy natin siyang mag-carry as a value even as grown-ups. Ano naman kaya ang carry na news ngayon ni Miss Alma Angeles mula sa kabilang dako ng mundo? Pakinggan po natin. Subalit, tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman, si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma! Thank you, Nina and Ricky. We've got a packed lineup of headlines to delve into, so make sure you stay tuned. First up tonight, Vladimir Putin declared that Russia will emerge from its current difficult phase stronger than ever as he begins his unprecedented fifth presidential term. And tensions escalate in the Middle East. Israel sends tanks into Rafah in war-torn Gaza's far south and takes control of the border crossing with Egypt as its war with Hamas enters an 8th month. Tuning to South Africa, a tragic construction accident has gripped the nation's attention. A multi-story building collapse in George has resulted in multiple fatalities and left families anxiously awaiting news. And we're following a developing story out of Florida tonight. Just 2 hours before liftoff, the much-anticipated crewed test flight of Boeing Starliner capsule has been called off. But why the dramatic last-minute delay?
In today's news, Russian President Vladimir Putin was sworn into office for a historic fifth term during a grand ceremony at the Kremlin. His re-election comes amidst heightened tensions with other European countries like Poland, Germany, and the Czech Republic, who have opted not to send representatives, citing strained relations over the conflict in Ukraine. Now, Mr. Putin's landslide victory in the presidential election, garnering 87% of the vote, was met with criticism from international observers and opposition groups who claimed the election was rigged. The timing of his inauguration just days before Russia's Victory Day on May 9, holds significant symbolism as Putin draws parallels between Russia's actions in Ukraine and its historic role in the World War II. Citizens of Russia reaffirmed the right path we are on. And it is especially important now when we are faced with the serious challenges. I understand that we all share these important goals, the willingness to stand for our choice, our values, our freedom, and national interests. I'm confident we will walk this difficult period with dignity. We will become even stronger. We must raise new generations that will strengthen the strength of the country. We must develop the multi-ethnic ties to preserve all the ethnicities living in Russia, to develop the civilization united by the Russian language and our multi-ethnic culture. We are united in great people, and together we will overcome any obstacles. We will implement everything that we have planned. Together, we will win. Vladimir Putin. Entering his sixth year in office, Putin remains bolstered by military successes in Ukraine and ongoing economic growth despite facing Western sanctions. Domestically, he quashed a rebellion last June and saw the demise of his main political rival, Alexei Navalny, earlier this year. With this victory, Putin is poised to become Russia's longest-serving leader in a century, surpassing even the tenure of Soviet dictator Joseph Stalin. A simmering international dispute just got a personal twist. A U.S. soldier identified as Staff Sergeant Gordon Black was remanded in custody by a Russian court until July after being accused of theft. Black's detainment comes as tensions between Washington and Moscow remain high following Russia's invasion of Ukraine. While the U.S. Army has confirmed the charges and Black's identity, details remain scarce, citing the case's sensitivity. Local reports paint a more detailed picture. However, according to Vladivostok police, Black allegedly struck up a relationship with a Russian woman while she was working in South Korea. After a sour falling out during a visit to Russia, the woman reported money missing from her home, leading to Black's arrest at the airport. Russian newspaper Izvestia claims Black stole a significant sum, around $2,200, and even assaulted the woman. The U.S. State Department currently advises against travel to Russia. And this is due to ongoing tensions and the fact that two other Americans are already being held there under what the U.S. considers to be wrongful detention. Meanwhile, Israel is escalating its military actions tonight, launching airstrikes and approving plans for a ground attack on the southern Gaza city of Rafah. Israel already sent tanks into Rafah in southern Gaza, seizing control of the border crossing with Egypt today. And this comes just hours after Hamas announced new terms for a ceasefire proposal that they are willing to accept. However, these terms are not the same as what was previously on the table. Prime Minister Benjamin Netanyahu stated that Hamas's agreement is far from Israel's core demands. החמאס נשאר מבוצר בעמדותיו הקיצוניות, ובראשן הדרישה להוציא את כל כוחותינו מהרצועה, לסיים את המלחמה, להשאיר את החמאס על כנו. מדינת ישראל איננה יכולה לקבל זאת. As Karine noted, there has been a response from Hamas to the hostage deal. We're currently reviewing that response, and we're discussing it with our partners in the region. Director Burns, as you know, is there, and he's working this in real time on the ground. Regardless, as we've said before, we still believe that reaching an agreement is the absolute best outcome, not only for the hostages, but for the Palestinian people. And we're not going to stop working to that outcome.
A senior Israeli official revealed that Hamas agreed to a different deal than the one proposed by Israel, which included at least a 6-week ceasefire and the release of Palestinian prisoners in exchange for up to 33 hostages. Despite this, Hamas is still insisting on a permanent ceasefire. The announcement sparked celebrations. In Tel Aviv tonight, there is pressure on the government to accept the deal. Family members of those held hostage are growing impatient, urging the Prime Minister not to miss this opportunity. Calling Prime Minister Benjamin Netanyahu to accept this deal. We have no time. People are dying. People are in danger. Even Israeli soldiers are in danger. End this war. Save all the hostages. End this horror and bring our loved ones back home. Bring my son back home. There is always a hope in my heart that Netanyahu will agree to make a deal. But unfortunately, for the last 7 months, my feeling is that he gave up on the hostages. But seriously, I really hope, nothing else to hope, and just to hope that he will understand that if he wants, the only solution is to make this deal, to bring them home. It's enough. They are all going to be dead if they're not going to come home tomorrow. Now, overall or overnight, Israel issued a warning to 100,000 Palestinians in eastern Rafah to evacuate immediately, stating that soldiers will operate with extreme force. And this follows Hamas's announcement today that they've agreed to a potential ceasefire. Thomas I. Likeness reports. When news broke that Hamas approved a ceasefire plan, people in several Gazan cities took to the streets to celebrate. Mohammed Abdul Fattah is a doctor from California. He's helping out in Gazan hospitals, and he says he just hopes this truce will hold. These people have gone through everything. They have gone through some of the worst conditions that humanity has seen. So they deserve it. They deserve peace. They deserve to live in peace and freedom. Israel has yet to respond to Hamas, and Prime Minister Benjamin Netanyahu has made it clear a ground assault on Rafah is still on his agenda. הכוונה לכבול את ידינו באה מגורמים שונים בקהילה הבינלאומית. מכאן, מירושלים, בליל יום השואה, אני שולח להם מסר ברור ונחרץ. לא תכבלו את ידינו. גם אם ישראל תיאלץ לעמוד לבד, נעמוד לבד, ונמשיך להכות בעוצמה באויבינו עד לניצחון. Paul Salem, an analyst with the Middle East Institute in Washington, says that threat may have helped things along. That the threat of military action might have spurred Hamas to agree to a ceasefire agreement in order to spare the population of Gaza yet another disaster. They are in a hurry to make their positions clear. If they feel that their conditions were met in what Hamas agreed to, I think they will declare that they're in agreement. But if it's true what we're hearing from some of the Hamas spokesperson, it involves an Israeli, it involves commitment for Israel to withdraw from the Gaza Strip, and that, to my mind, is not something the current Israeli government is going to agree to anytime soon. So I think I expect an answer, yes, within hours. Against the backdrop of a possible truce is the imminent military action by Israel against the southern city of Rafah. Monday morning, the Israeli military urged about 100,000 people in East Rafah to leave. Israeli government spokesman David Mencer says they want to make sure civilians are moved out of harm's way. Don't want to harm them. We're going after Hamas. Hamas is our enemy, and they will be defeated. The purpose of the action in Rafah is to destroy the last 4 battalions of Hamas in Rafah. We cannot leave them there. They've stated very, very clearly that they will reform, retake Gaza, and will carry out October the 7th again and again and again. But there's opposition worldwide to a ground assault on Rafah. Israel's closest ally, the United States, has repeatedly urged restraint.
U.S. State Department spokesman Matthew Miller delivered that message again on Monday. We believe a military operation in Rafah right now would dramatically increase the suffering of the Palestinian people, would lead to an increase in loss of civilian life, would dramatically disrupt the delivery of humanitarian assistance. I made today a very strong appeal to the government of Israel and to the leadership of the Hamas in order to go an extra mile to materialize an agreement that is absolutely vital. This is an opportunity that cannot be missed, and a ground invasion in Rafah would be intolerable. To say that from the Israeli point of view and the Netanyahu government, they do want to proceed with this operation in Rafah. And a ceasefire agreement might postpone it for a few weeks. I do think from the perspective of the Netanyahu government, after they do the operation in Gaza, they would be more willing to talk about permanent ceasefires, because at that point they might be able to declare victory. Taking no chances, people are packing up and fleeing to a safer region. For some, it's not the first time they've had to leave. Since the war broke out in October, many have fled from one city to another, trying to stay ahead of the Israeli Defense Forces. Monday's move is yet another one. As in any war, the innocents find themselves as pawns on a geopolitical chessboard. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Meanwhile, tensions are flaring between Australia and China after a mid-air incident involving a Chinese warplane and an Australian Navy helicopter. Now, Australia has strongly condemned what it calls unacceptable behavior by China. An Australian Seahawk helicopter on a UN sanctions mission was reportedly intercepted by a Chinese fighter jet in international airspace over the Yellow Sea. Officials say the Chinese jet fired flares near the helicopter, putting the crew at risk. About it as well, we have expressed formally, officially, our concerns to the Chinese administration. This was dangerous, it was unprofessional, and it was unsafe. We have made very strong representations at every level to China about this incident, which we regard as unprofessional and unacceptable. China has defended its actions, claiming the Australian aircraft deliberately approached Chinese airspace, and they insist their maneuvers were lawful and intended as a warning. 事实真相是，澳方的军舰机打着执行联合国安理会决议的旗号，蓄意抵近中国的领空，滋事挑衅，危害中方的海空安全。出于警告提醒目的，中国军队在现场采取了必要的处置措施，相关的操作 合法合规，专业安全。 This isn't the first time these two countries have clashed in the region. Last year, a Chinese warship was accused of harming Australian divers with sonar blasts. Now, Australia has also angered China by sailing warships through the Taiwan Strait. Despite recent efforts to improve relations, tensions remain high, especially regarding security concerns. Australia's growing alliance with the U.S. further complicates matters. China's #2 official premier, Li Chang, is due to visit Australia for bilateral meetings in June. We do have communications with China. That includes visits, and the Chinese premier will be here in June. We will make our position clear as well in discussions But whether it will ease tensions remains to be seen. Friction between China and Taiwan flared up again today after 4 Chinese Coast Guard vessels entered waters claimed by Taiwan as prohibited. Taiwanese officials say the ship sailed near the island of Kinmen, just a few kilometers off the coast of mainland China, for about an hour before leaving. This latest incident comes amid heightened tensions between the two sides. China considers Taiwan a breakaway province and hasn't ruled out using force to bring it under its control. Taiwan, however, maintains its status as a self-governing democracy.
The move by Chinese Coast Guard ships also coincides with the upcoming inauguration of Taiwan's new president, Lai Ching-te, who's seen by Beijing as a strong advocate for independence. Taiwan's defense ministry responded by vowing to strengthen its Coast Guard with additional surveillance and reconnaissance capabilities. Officials also assured the public that shipping lanes in the Taiwan Strait remain open and there is no abnormality at this time. And we now go to South Africa tonight, where a devastating construction accident has left people trapped and families waiting in fear. A multi-story building under construction in the city of George tragically collapsed on Monday afternoon. At least 4 people have been confirmed dead, and crews are racing against time to find and rescue an estimated 50 others still trapped in the rubble. Rescue workers have managed to pull 24 people from the debris, but the fate of many remains unknown. The cause of the collapse is still under investigation. Emergency services are working tirelessly around the clock. 3 teams are currently focused on different areas of the massive pile of rubble, and there are reports of communication with some of those still trapped, offering a glimmer of hope. We're in contact with 11 people. We have one area where 4 people are in a basement, and we've been communicating with them. So that's quite a big operation. It'll take them most of the day to get them out. Also have put in place through the Director General, who's sitting over there, already getting an investigation going. We have to make sure that while this is happening, we have got specialist engineers on site. Now, this disaster has had a devastating impact on the families of those involved, and officials have set up a coordination center to manage rescue efforts and provide support for loved ones waiting for news. What we are doing today is the international standard is 3 days of rescue mode. So in other words, we treat everybody as still alive and we try and rescue everybody. So that's what we'll be doing. The town hall has become a central location for these families. And we're following a developing story out of Florida tonight. Just 2 hours before liftoff, the much-anticipated crewed test flight of Boeing Starliner capsule has been called off. But why the dramatic last-minute delay? We saw the self-regulating valve on the lock side had a bit of a buzz, and so it was moving in a strange behavior. The flight rules had been laid out for this flight ahead of time. With the crew at the launch pad, the proper action was to take the scrub, and United Launch Alliance team did a great job of assessing the data, talking through various options, and put us into a scrub condition. So I really commend the team for making that tough call. It was really impressive to watch them work through the problem. Now we'll take the next day or so to look at the data and to recommend the next course of action. The excitement was palpable here at Kennedy Space Center today. Astronauts Butch Wilmore and Suni Williams were strapped in. They were already strapped in and ready to go when engineers noticed a potential problem with a valve on the Atlas V rocket. And this issue could have impacted the rocket's ability to safely propel the capsule into orbit. Officials with NASA and United Launch Alliance, the company that built the rocket, are calling this a scrub and emphasizing that crew safety was always the top priority. So if there are no other issues, we would roll back to the VIF. We'd apply that tooling to support the Centaur and the Starliner on top, and then we'd take off all the pressure and simply remove and replace the valve, repressurize it, remove the tooling, and then we'd be ready to roll back. That procedure takes several days, so it's unlikely we would be prepared to make another attempt before Sunday. But the exact date we would know more tomorrow. So what happens next? Well, engineers will be working through the night to assess the situation and determine the best course of action. Replacing the valve entirely could take several days, pushing the launch window to potentially as late as next Sunday. Now, this delay is certainly a setback for Boeing Starliner program, which has already faced years of delays. However, safety always comes first. Minimizing the exposure of the crew to any hazardous operation. And all of these operations are, I'll say it this way, are inherently safe, but they all carry some probability of an anomaly occurring or an incident occurring.
Coming up, we've got a double dose of cybercrime tonight. First up, a major breach at the heart of British security. Britain's Ministry of Defense just got hit by a cyber attack, and hackers managed to steal the personal information of countless soldiers, including names and even their bank details. And let's shift gears a bit. Ever wonder how those pesky identity thieves managed to pull off their scams? Toronto police just cracked a major scheme involving something called synthetic identities. All these and more when we come back. Welcome back. First, we go to Myanmar tonight, where fighting has intensified between ethnic rebels and the military junta. The Arakan Army, an ethnic armed group, announced it captured a key military command center and hundreds of soldiers in western Rakhine State. Now, this comes amidst renewed clashes between the AA and the military, which took power in a 2021 coup. Fighting has escalated since a ceasefire ended in November. The AA claims to have captured Military Operations Command 15 near Buthi Down. They released a video showing a large group of people, some in military uniforms, apparently being detained. The military has not yet commented on the reported capture. The Arakan Army is one of several ethnic minority groups fighting for greater autonomy in Myanmar. They specifically seek more rights for the Rakhine people in their home state. In other news tonight, Amazon is making a massive investment in Southeast Asia. The e-commerce giant announced it will invest a whopping $9 billion in Singapore over the next 4 years. The e-commerce giant announced it will invest a whopping $9 billion in Singapore over the next 4 years, and this major move doubles their previous investment and targets the booming cloud computing market in the city-state. This announcement comes hot on the heels of similar moves by Microsoft, who pledged billions for AI and cloud projects across the region. Both companies are clearly looking to capitalize on the surging demand for these technologies in Southeast Asia. But what does this mean for Singapore? Amazon says the investment will create an estimated 12,000 jobs annually in Singaporean businesses. They're also partnering with the government to help local companies embrace artificial intelligence, a powerful tool for businesses of all sizes. Now, Britain's Ministry of Defense has been targeted by a large-scale cyber attack. Now, this hack comprised the personal information of countless members of the armed forces, including names and banking details. Former military leader Tobias Ellwood raised serious concerns. He believes the attack bears the hallmarks of a Chinese cyber attack, suggesting a deliberate attempt to gather sensitive information on UK service personnel. China has vehemently denied these accusations, calling them malicious slander. 英方有关政客的言论纯属无稽之谈。中方一贯坚决反对并打击各种形式的网络攻击，坚决反对出于政治目的，利用网络安全问题刻意抹黑他国。 The breach may have exposed the home addresses of some military personnel. The Ministry of Defense, however, has assured the public that they acted swiftly to take the compromised database offline. Have you ever wondered how criminals create fake identities to steal money? Now, Toronto police say they've uncovered a major scheme involving synthetic identities. Ashley Sackmar has the details. 102 charges and 12 arrests were made by the Toronto Police Service Monday in a major synthetic identity fraud investigation. Project Deja Vu began in October 2022 when the Toronto Police Service Financial Crimes Unit started investigating identity credit fraud scheme going back 2016.
Those arrested are alleged to have created almost 700 unique synthetic or fake identities. These fake synthetic identities have been used to open hundreds of bank and credit accounts across Ontario. The identifications used are synthetic, they're fictitious, they're not real people. Ultimately, the damages are being paid by the complainants, which are the financial institutions. They have also been used in money laundering, human and drug trafficking, and armed robbery. People's information were fraudulently stolen through in-store and online purchases, cash withdrawals, and electronic transfers. The scheme has resulted in confirmed losses of $4 million. Synthetic identities can be used to create essentially piggy banks for them. They're applying for credit cards, they're applying for lines of credit, they're opening bank accounts in which they can funnel money in and out of. So they're essentially applying for unlimited amounts of credit in fictional synthetic names. Yeah, I mean, the way they were doing it specifically, I can't get into. But yeah, they had their methods in which they tried to minimize the red flags. Obviously, they weren't entirely successful in that. 12 people were arrested, and the police are still seeking anyone who has been approached by these people. Their information and photos have been publicly posted by Toronto Police in search for more that may have been victimized by this modus operandi. We believe there are other people who were complicit in this scheme, and we're working to identify them. We also believe there may be additional incidents and victims. Ashley Sackmore, Toronto, Ontario, for Net25 World News. Thank you, Ashley. Now, many will remember him for his role as the captain of the ill-fated Titanic. Actor Bernard Hill passed away today in England at the age of 79. Take a look. The pumps. If we open the doors... The pumps buy you time, but minutes only. How much time? An hour, 2 at most. Captain, where should I go? Please. Captain, sir! Now, Hill's portrayal of Captain Edward Smith in the 1997 blockbuster Titanic was a memorable one. The film, of course, went on to win a record-breaking 11 Academy Awards. But Hill's career stretched far beyond that role. He also delivered powerful performances as King Theoden in the Lord of the Rings trilogy and in gritty British television dramas. Bernard Hill's talent and presence will be missed. How many? And that's all the news that we have for you tonight. We'll be back tomorrow night with another look at the stories that matter most. Until then, be vigilant and take care of yourselves. For the Mata ng Agila International Team, this is Alma Angeles. Good night.